kalapate, no? At eto nga. Kalapatoy! Attention, preparasyon, sa kamay guhita ng karton, mga kalapatoy. Eto na. Eto na. Eto na. Eto na. Sino yan? Magandang gabi, mga kalapatoy. So yun nga mga kalapatoy, no, sobrang nakakasar talaga mga kalapatoy dahil nga mga kalapatoy, no, hindi ako nakapag-live mga kalapatoy, maghintay pa rin ako ng 24 hours mga kalapatoy. Sobrang nakakasar talaga mga kalapatoy. Kaya ito mga kalapatoy, ipa-vlog na lang natin ito mga kalapatoy, no, na walang cut mga kalapatoy. Wala itong cut mga kalapatoy, gagawin natin mga kalapatoy. Tuloy-tuloy ito mga kalapatoy, no. At yun nga mga kalapatoy, na sa mga mabubunot mga kalapatoy, at sana huwag kayo magtampo sa hindi mabunot mga kalapatoy, sana huwag kayo magtampo mga kalapatoy, at sana patuloy kayo magsuporta sa channel namin dahil sa yun nga mga kalapatoy, no. Ito nga pala. So 21 piraso lang kayo dito mga kalapatoy. At napakalaki talaga ng chance na sa 21 na to talagang meron talagang magwawagi talaga mga kalapatoy, no. At syempre mga kalapatoy, no, ang unang bubunutin natin dito mga kalapatoy, at syempre yung first 50 pesos load na 4 na subscriber natin. Ayun na naman dito na mga kalapatoy, no. Ito na mga kalapatoy, oh. Nandito sila lahat mga kalapatoy, no. Ito na lang. So 25 piraso yan mga kalapatoy, no. At 21 piraso lang kayo mga kalapatoy. At ito mga kalapatoy, no. At ito. Ayun mga kalapatoy, no. Pakita mo kayo dong. Ayun, no, 21 piraso lang yan mga kalapatoy, no. So ito mga kalapatoy, no, babanggitin natin yung ano, babanggitin natin yung mga nasali mga kalapatoy. Ito number 1. Basa kayo dong. Basa. Number 1. Kay Jeep Tongol. Jeep Tongol na mega shoutout sa'yo. Ang lakas ng ulan mga kalapatoy, kaya yun yung mga kalapatoy, no. Lakas talaga. Kanina pa yung ulan mga kalapatoy, hinintay lang namin na tumigil mga kalapatoy. Hindi kayo makapag-vlog. Ano ito, Kelvin? Sige. Kelvin Kimpis. Ayun, no, Kirby Kimpis. Ay, mega shoutout Kirby Kimpis. Jason Lino. Jason Lino, no, mega shoutout sa'yo, no. Jason Lino, mega shoutout sa'yo. Kevin Montenegro. Montemayor. Kevin Montemayor, mega shoutout sa'yo. Ay, ano? Saiban to? Saiban Boy na pe. Ay, mega shoutout daw, Saiban Boy na pe, no. Kay J. Spina. J. Spina Lop, mga kalapatoy. So, yan, mega shoutout. Ito si J. Spina, ano namin to, Basugi dyan supporter. Pero, kalapatoy, no, magiging pair tayo rito mga kalapatoy. Mark Ocampo. Ayun, mega shoutout sa'yo, no. Ares Europerio. Aris Europerio. Ayun, Europerio. Kay, ano to? Kay Rome Salestri. Ano, mega shoutout sa'yo, kaibigan, kalapatoy. Greg Villanueva. Yun, mega shoutout sa'yo, no. Bon Crozier. Mega shoutout sa'yo. Meron tayong foreigner na, no. Bon Crozier, may foreigner tayong taga-suporta. Michael Makayanan. Michael Makayanan yun, mega shoutout na. Ricky Moyo Campo, Mercado. Wakir. Ricky Boy Mercado. Ricky Boy Mercado, mega shoutout sa'yo. Ito Wakir. Wakir. Mega shoutout to Wakir, no. Saan ito? Sino yan? Aaron Dalangin, yan si Aaron Dalangin, no. Mega shoutout sa'yo. At kay Jose Magtanong. Ano magtanong? Ito ba yun? Ayaw magtanong eh. Sana pala rin tayo. Jodian. Ito, direct. Jodian direct, no. Ayan na. Mega shoutout sa'yo, no. Joshua Manalo. Ayun, Joshua Manalo, mega shoutout sa'yo. Erika Bataw. At Erika Bataw na mega shoutout sa'yo, no. Kevin Garcia. Ang panghuli. Ken Garcia. Yun, mega shoutout sa'yo, no. Roel Cabrera. Ayun, mega shoutout sa inyo. So 21, no. Ito na, no. Ito na lahat yung pangalan nito. 21 lang kayo rito mga kalapatay, no. At yun yung mga kalapatay ang Dito. 21 piraso. At yung pala, no, mega shoutout sa kayo, no, kay Boss Noy Mola. Ayun, Boss Noy Mola. Mega shoutout sa'yo. At sa coordinator ng KFC. Yun, kay Boss Jess. Mega shoutout sa'yo. At
Bino, yan, ang Team Durian, yan. Mga kalapatid, no, si Bino mga kalapatoy, ng Team Durian mga kalapatoy. Mayroon siyang i-gift board sa atin mga kalapatoy para sa mga subscriber ko mga kalapatoy sa Barry Dogs Loop mga kalapatoy. Maraming salamat Team Durian. Boss Bino, maraming salamat sa iyo, no. At yun nga mga kalapatoy, no, eto mag-umpisa tayo mga kalapatoy. At yung unang bubunutin natin dito mga kalapatoy, no, ang unang bubunutin natin dito mga kalapatoy, first, 50 load mga kalapatoy, no, 4 na bubunutin natin dito mga kalapatoy. 4. Ang mananalo ng pang-load. Hindi ka makakita ng load sa daanan mga kalapatoy. Ito mga kalapatoy, free lang ito mga kalapatoy, no. Mag-subscribe ka lang mga kalapatoy. Magkakaroon ka na mga kalapatoy pag binuinas ka. Huwag kayo sana wag magtampi iba, no. 50-50 lang muna. Sana wag magtampi iba mga kalapatoy kapag di nabunot mga kalapatoy. So ito nga, tulad sinabi ni Kedong at si Jojo. Yan. 50-50 lang muna. Wala pa tayo. Kedong. 50 lang muna. Si Kaya Jojo. wala pumlakihan. Si Barry. 50-50 lang muna. Next time mga kalapatid, mas lalakyan pa natin, no? At dahil nga mga kalapatid, no, pasalamat na namin sa inyo mga kalapatid dahil nga sa naka 100 subscriber tayo. Salamat sa maraming salamat sa pagsuporta at sana patuloy lang kayo nandyan para sa amin at next time mga kalapatoy at pag 200 na tayo ulit mga kalapatoy, mas magagandahan natin yung mga yan natin. Giveaway ulit, giveaway natin mga kalapatoy. Pwede ba natin kunin yung ibon? Pwede natin kunin? Ulan. So yung ibon mga kalapatoy, nandun mga kalapatoy, maulan kasi mga kalapatoy, no? At yun yung mga kalapatoy, mag-start tayo mga kalapatoy, no? At ito mga kalapatoy, first 50 load. Una pick up. Bunutin ko na. Bunutin mo na mayos, pakita mo kami mo. Ipakita mo kami mo. Hindi, ikaw mo. Yan, doon, yan. Yan, o. Kuha ka. Parang pir. Alugin mo. Alog. Kuha ka. Sige, alog. Yan. Unang 50 load. So, sa unang 50 load na natin, o. Sa unang 50 load natin, o. Titingnan natin mga kalapatin, o. Tagalmin ka dong. Ito na nga. Dito para walang daya. Ay na nga, no, at 50 load. Mega shoutout kay Ken Garcia. 50 pesos pang load. Number 1. Load kalapatay, no, at yung mga kalapatay, no. Tanggalin natin yung pangalan mo dyan mga kalapatay, no. Ken Garcia mga kalapatay. Pangalawa. At yung pangalawa. Alog. At yun yung mga kalapatay, tanggalin mo agad kilong. Tanggalin mo hurangan agad. So yun ang mga kalapatay, no. At ito yung pangalawa mga kalapatay, no. At sa load to mga kalapatay, no. Sa load 50 pesos load mga kalapatay, no. At paano na lang yun yung mga kalapatay, yung number nyo mga kalapatay, yung mga friend ko sa Facebook, yung nakasali man dito, yung mga nag-comment. So paano na lang mga kalapatay ng number nyo mga kalapatay, no. Kahit na sa kalapatay mga kalapatay natanggal kayo mga kalapatay, wala kayong chance sa mabunod sa kalapatay mga kalapatay. At least mga kalapatay may 50 load kayo, no. Napaka-buenas talaga, no. At ito nga mga kalapatay, no, bubuksan natin mga kalapatay. At ito na nga, no. At ito. Oh my God. No. Teka, shoutout sa'yo. Number 1. Diyos ko. Number 1 to. Ito yung nagtitig sa akin na sana mapili siya, mabunod siya. Napili Number 1 sa'yo, number 1. Jeff Tungol. 50 pesos load. Mega shoutout sa'yo, kalapatay. At least kalapatay, ha. Nagkalod ka mga kalapatay. Hindi nakuha mo yung kalapati. Next time kalapatay, malay mo. Mas maganda. Plano mo mga kalapatay, ha. Tutok lang kayo mga kalapatay kasi yung may sensor natin mga kalapatay, yung may sensor natin na MPC mga kalapatay, parang yun na nga yung anong ilaw. Parang yun yung natin baka magkadayaan dito. Yung ilaw, magpatay na. Baka magkadayaan, butuhan to rito. Yun nga. Yung MPC namin mga kalapatay, may sensor mga kalapatay. Giveaway natin mga kalapatay. Pag-gift natin mga kalapatay. Yung mga kalapatay, Jeff Tungol. Mega shoutout sa'yo, 50 pesos load. Pangatlong bola. Pangatlong bola, no? Sa. Basa. Ayun na nga mga kalapatay, no? So yun na nga mga kalapatay, no? Attention, Pilipinas, chok sa kamay, guhitan ng karton mga kaibigan. So ito, bubuksan natin ito mga kalapatay, no? At ito na mga kalapatay, no? Sa letter J. Matay na. Marami na natanggal mga kalapatay. Marami. Ito na, J. Jody Ann Direct. Ayun, mega shoutout sa'yo. Mega shoutout sa'yo, no? At yun yung mga kalapatay, no? See you next, mga kalapatay? See you next, gift bird ko mga kalapatay. Sana nandyan pa rin kayo mga kalapatay, no? At tutok lang kayo mga kalapatay. At ito, 50 pesos load para kay Jody Ann Direct. Ayun yung mega site. Ano ba? Direct na tayo, no? Basta, alam mo na yun. Mega shoutout sa'yo. At ito, no? Tanggalin na natin ito, no? Pang-apat. Ito na nga mga kalapatay, no? Pang-apat.
Nabula. An attention Pilipinas joke sa kamay guhita ng karton mga kaibigan. Sa letrang Double A. Hoy! Jay pa rin. Napaka-buenas talaga ng Jay, no? Napaka-buenas ng Jay ngayon kasi maulan. Ayun, no? Mega shoutout kay Joshua Manalo. For 50 pesos. Nanalo talaga. Load. Grabe na nanalo talaga to. Nanalo talaga. Kalapatay, hindi ka man nanalo sa hindi ka man nanalo sa sa Kalapati na at least nanalo ka ng Load Kalapatay. At yun yung mga Kalapatay, no? Maraming salamat sa nanalo. Maraming salamat. So, ito, apat na natanggal, no? Apat na. 50 pesos. Tara. 50 pesos. Teka lang, wait lang mga Kidong. Ito na. Wait lang Kidong, ha? So, Wala pa. wait lang, ha? 21 may minus 4, ilan? 17. 17. So, igano mo sa kanya Kidong? 17 piraso Kidong. 17 piraso. Oh, 17 piraso, bilangin mo sa kanya. Isa-isa. Isa. O, yun na. Empty. Isa-isa. Ayun na. 1. 2. Ipakita mo, hindi ganyan. Ipakita mo. Ipakita mo para ano? Ipakita mo talaga kasi para walang ano nga, baka isipin nila. Baka daya. Sasabihin nila baka marami papilin dyan. 17. Ayan, 17 piraso Kalapatoy. Ang natira mga Kalapatoy, no? Napakalaki mga Kalapatoy. Bilang. Isa. 1, 2, 3, 4, 5. Teka lang. Huwag ipakita ganyan. Ipakita mo. 5. Bilang naman. Kasi pag ganun mo kasi, nakaganon lang. Ayan. Yan, ganyan. Ulit. Sana mga Kalapatay, no? Bibilangin natin mga Kalapatay, 72 dapat mga Kalapatay. Yan, hindi mo Kidong. Yan. Ono. Ayan. 1, 2, 3. Nalaglag. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Sa'yo na mga Kalapatay, no? Yan na. Ayan, attention Pilipinas joke sa kamay guhita ng karton. Ruleta din. Paikutin din. At ayun na mga Kalapatay, no? Sinong mabalad? 1 quality bird mga Kalapatay. Quality pigeon mga Kalapatay, no? Galing Quality. ng At yun yung mga Kalapatay, no? Sa mga nagtatanong sa amin mga Kalapatay kung saan yung galing ipon namin mga Kalapatay, saan galing? Kuala Lumpur. Sa Kuala Lumpur. At nagtanong mga Kalapatay kung magkano ito bili ko mga Kalapatay. Bili natin magkano? 1,000 City Mill. 1,000 City Mill mga Kalapatay. Sobrang mahal yung mga Kalapatay, no? Nag-iipon kami ng malakas sa ibon mga Kalapatay. At ito mga Kalapatay, no? I-share namin sa inyo mga Kalapatay dahil nga mga Kalapatay. At pagpasalamat mga Kalapatay dahil naka 100 subscriber kami. Ayun na nga. Ayun na. Paikutin ang bola. Magbilang na tayo ng 3. Ikot-ikot muna. Pagbilang ng 3. Ano na? Ready na? 1. Ako. Sobrang laki talaga na ito. Ano? Para sa laki winner natin. Sa laki winner. Alog. Ayan ano. May laki winner na tayo dito mga Kalapatay, no? At eto nga. Kalapatoy. Attention Pilipinas joke sa kamay guhita ng karton mga Kalapatay. Eto na. Sino yan? Aaron Dalangin. May shoutout sa Kalapatay. Si Aaron Dalangin mga Kalapatay, no? Ikaw ang nanalo. Aaron Dalangin mga Kalapatay, no? Kung saan kayo nag-comment naman mga Kalapatay sa YouTube mga Kalapatay, Aaron Dalangin. Mega shoutout sa inyo, no? Mega shoutout. Napakalaki ng bata na to, napakabuenas ng bata na to, no? Aaron Dalangin at mga Kalapatay, huwag sana kayo magsama manood sa channel namin mga Kalapatay at abangan yung next video namin mga Kalapatay at maraming salamat sa inyo. At huwag kayo magtampo mga Kalapatay kung hindi kayo nabunod mga Kalapatay at may next parapol pa tayo mga Kalapatay at tutok lang kayo mga Kalapatay at hanggang dito na ito mga Kalapatay. Maraming salamat sa inyo. Salamat sa inyo lahat. Bye. So ayun na nga po mga Kalapatay, no? At ayan na nga mga Kalapatay, no? Ito yung papag-gift word natin mga Kalapatay. At pwede pa kayo humabol mga Kalapatay, no? Ang gagawin nyo lang mga Kalapatay, mag-comment ng mine sa video ko mga Kalapatay at mag-subscribe mga Kalapatay. Siguro doon nyo na po sana mga Kalapatay, no? Na